shining on a cloudy day. Narito pala kami sa Parry, one of the very nice restaurant here in heart of Khobar, which is Smatree. In-order namin yung one of their famous cakes here, which is red velvet. It's very nice. It's a one-layered cake with a Belgian chocolate. Kamusta naman yung lasa? One scoop of ice cream. May question. The taste is very amazing. I also have question. Bakit ako lang yata nag-upload ng photos? Which photo? Really, it's amazing. The sweetness of the cakes complements with our drinks, which is the hazelnut. It doesn't have sweetness. Ano yung sa'yo ito? Spanish latte. Spanish latte and Kuya Henry's ano sa'yo ito? Cafe mocha. Cafe mocha. Di ba Ay, kayo Kuya Jaime, ano sa'yo bro? Americano? Americano. Kasi ako Filipino kaya gusto ko Americano. Cheers guys! So, how about the taste? Bro, Teka lang, naka-headset. Teka lang, naka-headset. Ulitin na. Teka lang.
kalmado ang paligid. Tapos may ganyang sounds. And then, kantuhan, kung ano-ano, tawanan, ano yun. Tapos ako kumakain with over coffee. Yung mga magandang Napaka-relax kasi ng sound. Napaka-relax. Yes. This is what we need. You know, this is what we need when we are in a situation na talagang pressure ka, stress. But of course, God is good. We ended up all our days victoriously. That's the most important. Tapos na kami dito. Ay, sige. Yung bagong puti. Dahil nilibre tayo ni Kuya Han ngayong gabi na to. Big time tayo. Big time as in. Thank you, Kuya. Bro, thank you so much, really. Kaya mo bro, kaming bahala sa abha mo. Sir, salamat sir. Sir Henry, thank you. Ayun, shit. Ilang yun. Sir, Sir Henry Shout out. Sir, big shout out sa'yo sir. Special shoutout mo. Kasi Sir Henry Lutis. Para pa sa aming sponsor ngayong gabi. Big time. Yan po yung sponsor sa amin. Bago maglobat, labas na tayo. Ito ay yun. Basta sarap dito. Sarap po. Pistachio. Yun. Tama ba yan? Salamat. Salamat sir. Thank you. Yun. Bro, salamat ha. Babalik kami. Ang ganda kasi ng ambience dito. Ang ganda dito. Ito lang siya, napakalapit. Ayan lang yung Nesma. Yan lang yung company kung saan ako nagtatrabaho. Tapos ito lang. Malapit lang siya. Yun. At yun na mga kabayan, nakauwi na tayo. Sobrang lapit lang dito yung pinagkapihan namin doon. Masarap as in at saka maganda yung ambience sa mga kabayan. Tapos yung sobrang relaxing. Kung magkakapit ka, magmumuni-muni ka, gusto mo mag-relax, napakasarap doon. Napaka-komportable ka. Tapos ang ganda ng ambience niya. Tapos lahat ng crew, mga Pilipino. So shout out sa lahat ng mga Pilipinong crew. Sobrang lapit lang yun dito sa aming mga kababayan. Siguro mga less than 100 meters o mga nasa 100 meters lang yun yung simula sa company na pinapasukan ko hanggang doon. Napakalapit lang. And then dito, sobra as in napakalapit lang niya, pero bira kasi first time namin magpunta doon. As in umupo doon at magkape, first time. So yun, maraming salamat sa kasama ko, sila Ate Let, si Sir Robert, lalong-lalo na kay Sir Henry. Sir, kung mapanood mo to sir, salamat sir. Napakasulit ng Friday na to. Sobrang thank you, busog na busog sir. At yun, shoutout ulit sa mga Pilipino na mga crew doon na sobrang babait. Tapos sila, napaka-approachable nila. Yun lang mga kababayan, no? Yun lang yung Friday natin ngayon. Actually meron na akong binlog kaninang umaga sa Corniche, pero binukod ko siya, hindi ko siya sinama. Please like, comment, and mag-subscribe ka na rin mga kababayan. At pindutin mo na rin yung notification bell, yung may all na nakasulat sa bell, para lahat ng upload ko ay may ma-notify ka. And yun, maraming salamat at medyo pawisan pa din. Pawisan nga talaga. Maraming salamat sa inyong lahat, and God bless po sa ating lahat mga kababayan. God bless po sa mga mag-anak natin sa Pilipinas, and God bless po sa lahat ng OFW sa buong mundo. See you on my next vlog. Bye!